the Lord is giving us, you will see here that in the Bible, alam nyo nga mga words nga do not sa Bible. Do not. Protect. Do not kill, do not steal, do not lie. So, when the Bible is telling us do not, it is giving us an idea that is very important. We realize na. However, may isa ka do not dito sa verse 34 karon. Itong do not sa niya. Do not worry. This is a command from the Lord. Don't worry. So, ang question sa Bible maganda kasi kung nagsabi siya do not, pinabigyan niya ang solusyon sa government. Alisin, tanggalin si Pinoy. Sige, palit mo. Tanggalin si Pinoy. Sige, palit. Wala pa. Maganda pa. Kung Bible yung sabi niya, tanggalin mo, may solusyon. Ama, makikita mo ako, suggest ka ba? Kung suggest ka mong amuni, tanggalon, dapat may ibulos ka mo, may idea kung maganda. Kaya kung wala sa magandang idea, ganyan ka na lang. Tanggalin mo si Pinoy, wala sulat yung ibulos. Mag-trouble natin. Trouble sa mo. Tanggalin mo, kaya trouble. So, mo mag-trouble kung tanggalin mo. Maparalyze ang government. So, here, the Bible is telling us, don't worry, because God is giving an answer. Sabi niya, mag-worry ka, hindi na lang, kaya ang aglaw mo, puno na sa kubol. Wala nang space. Kapag kung sulod na siya, full na. Pag nagbuka nila, lagan mo na. Overflow na. Sira ang lalagyan. Kasi nalalagyan, ang sirat mo. Ang vessel, ang sarili, full na sa trouble. Pag nagbuka, dinagdag, masira. So sabi niya, sufficient for the day is its own trouble. Ibig sabihin, the grace that God has given is enough for the day's trouble. Pag dinagdagan mo sa worry, wala na. Ulangin ka. So, ang usually ng kakatabo, mahirap ang problem. Sabi sa Bible, alam ng Panginoon ang weighing scale mo. Do you know na may weighing scale ka? Yes. You know how much load you can carry. Kung gamay ang iyong muscle, 5 grams lang. 5 kilo lang. So, isa sa atin, iba-iba ang build. May na ang malaking muscle, may na ang maliit. Kung babae, usually, gamay, ang lalaki, maskulado. But God knows your load limit. So, binibigay niya ang load depende sa imo. So, you cannot say, at the opening sabi ko na we cannot say na my load is diyan. Sobra. Pag binigay ng, if God gives the trouble, kaya mo yan, kaya alam niya. Yung balance niya nga ito, ang load na ibigay sa iyo, hindi mo sakit ang ulo mo. Masakit pero hindi mo bugan, magbuang. sabi niyo. Masakit ang ulo. Kasi ikaw na, kung sa Panginoon, ang load limit, tama na, mag-equal na siya, sabi niya, God will not give a temptation that is beyond your load limit. Beyond your bearing. So, ang nag-patrubo dira, dahil ginbaro mo ang, kung subong lang, kaya mo na. Don't borrow the resentment of the past. Nagdadala ka mo na siya, nagdadala ka mga resentment of the past. Yung past na hindi narinig doon. Mabigat na yan. Ang subong problem, the problem of today's Tuesday is enough for the grace that God is giving you. Kung i-remember mo pa ang past,
Dito na ako. Masira na siya. Dagdagan mo pa sa ang worry mo tomorrow. Ano na rin karoon? Tomorrow. Wala na kumanin. Mag-stop na ko. Ma-resign ko tomorrow. Ano na to? Pag-announce ni Matt na ang money niyo, 1/2. So, God is saying us in this verse, telling us, don't worry because the load limit is just enough for today. Ang grace, hindi ka makabaro sa so much grace. Hindi ay kung grace para tomorrow. Ang grace, the grace that God is giving is just enough for today's trouble. So, live away your resentment of the past, yung mga grudges. Sabi hindi ko sa gamay mo ko bakit abel ng ganyan ko. Don't carry that. Dapat malinis ka na. Then, ang tomorrow, ibili na kay buwas. Kasi nga, buwas, may bago kang grace. Tomorrow, you have another new grace that will cope up, that you will enable to face the trouble of life. So, ano? Pero ko lang na nakita mga verse mo. So, sa Matthew 6:34, sabi niya, I command, don't worry. Kaya may reason siya, kahit kung mag-worry ka subong, puno na, wala na, kumbaga wala na sa kubuan. Kumbaga sa room full na. Kumbaga sa water, sa vessel, brimming na, mag-awas na siya. Always lang. So, here is the introduction. Lots of do not in the Bible, but there is a reason that God calls us away from worry. Number one, it robs us of our joy. Yan, iba, mag-worry ka kung may joy ka pa. If you are worrying, you cannot sing. Hello, iba kanta. Iba kanta ko. Hindi ko kanta, may worry ka. So, inang nagkakanta, you have enough grace to drive away your worry. So, pag binaro mo na worry ka, it robs your joy. Kilaway ba nga kung mag-ibig ka, sing ka? Kilaway ba? So, tingnan mo yung mukha mo sa espiyo. Kung mag-worry dyan. Ay, kapangit! Pangit, ganyan mo hila ka. Kaya nga tao na kung bakit sila may guwapan. Kung mag-smile ka pa, kapangit. Smile ko pa Kita mo kung mag-smile, nagtutulong pa. Sino na? What's in you? Number 2? You know? Pagkarapit kayo sa Madre. Number 2? It suffocate. It suffocate our peace. Dapat may peace ka. Ang peace mo na suffocate. Wala na peace. Wala na. Trouble na naman. And then, it leaves us feeling powerless. Wala ka na lakas. Manfog ka. Dosumbi ka na lang. Alam mo lang, zombie. Okay. Walking the powerless. Then, it causes us to depend on ourselves. So, if we worry, sabi ni Jesus, you are depending upon yourself. The reason why you worry, because you are not asking the Lord to help you. Dahil kung Jesus is helping you, you don't have to worry dahil binigay mo sa iya. So, it causes us to depend on ourselves rather than to look to our God. Now, kay kono to, 4 ways of neutralizing making it powerless. Number 1. Take one. Always neutralize worry. Number 1. Take worry seriously. Ano yung serious? What is the meaning of this talk, this answer? Number 1. Take worry seriously. Sometimes we think that worry
It's not that serious to damage us. Hindi lang po. Hindi lang po. But if you consider and label it, pangalanan mo, worry is dangerous. Serious. Baga sa ano sa serious? Nabilan mo at atakan mo siya. Hindi pa nga mga lason yung tatakan mo. Lason. Hindi ka mag-kinas-kinas na patay ka. Same with worry. Take it seriously. Pangalanin na. Ibutang na sa isang lugar. Because here we will see that if we will be comfortable with worry, walang ibig sabihin, hindi ka serious. You are used to worrying, saying that worry is uncomfortable with it. Okay lang sa akin. Paminsan-minsan mag-worry. So pag sabi mo, take it seriously, label it, nga delikado ka na. Pangalanin na siya, wala na pangalan ha. Ibaro-baro mo na pero na sometimes, once in a while, mag-worry lang ka. Kalamati na siya, paano ko ito mo? How would I stretch it from day 1 to day 30? Kung nakasmile ka mo. Sa isang mag-worry ka, I think na-bibili ka sa Godman. Magsalari ka one half. I guess there is a lesson God wants us to learn. Just trust Him. Saligi lang siya kay masurprise ka nga. Nga kalahati lang nakakasya, no? Wala ko pa muna muna. Pero lagi lang nag-fit, nag-tuma lang siya. Nga ako sobrang tama man, kung kulang tama man. Ano na ako sa akin? Amen! Correct. I learn in whatsoever situation I am. Kung abundance, may tao akong abundance, nagaminom. You're crazy. In abundance, hindi, kung abundance, nagapadayaw ko. Wala sila akong sasakyan, buntiro. Nagsakay mo ko siya wala. Oo. Hindi Hindi pala ito wala maglakad. So sabi ni Paul, I learn in whatsoever situation I am, therewith to be content. Contented ka nga sa abundance, contented ka nga wala. Huwag na kung isa ka lesson sa wala, you learn to be sufficient. If you have Jesus, I am enough. Tama siya ba? Si Jesus ako. Eh kung in abundance ka, hindi mo ma-feel nga kailangan mo si Jesus. So, sabi natin, take it seriously because worry becomes an intruder. Anong meaning sa intruder? I-N-T-R-U-D-E-R. Intruder, ang meaning? Foreigner ba nagpasok? May gate. Dahil siya nga may words kita ka may gate. May mga taong isa nga hindi mo alam ang pasok. Mag-trouble. Mag-intruder. Foreigner na ba yung pasok? So, supposedly, hindi na siya. Nagpasok siya. So, pag nag-worry ka, may nag-intrude sa iyo. Sabi na ito kanina, sa 34, full na siya. Nagpasok pa siya, naglabas ang dapat. Ang bagay nga mag-stay sa vessel, naglabas, kaya nagpasok ang worry. Intruder na siya. So, worry is compared to a prison that can easily spread into every part of our life and will conquer reality. Anong real? Hindi ko hindi mag-flip. Anong reason nga tawag nag-flip? Nag-flip? Flip sa mabalik lang? Pwede nga mag-flip sa mabalik lang? Ano ka sa mental hospital? Inang sermon, inang dipres ni Jesus sa Sermon in the Mount, may nag-study sila ang mga theologians kaya nagsabi na gamot na siya sa healthy living. Kung wala kasi na nag-study, ma-surprise ka na dito sa mundo, may reason ka na mag-flip. Ano mo?
Have you experienced sometimes sabi ang term sila sa England, sa Australia, hitting the roof, lufan. Isigaw ka pagkatapos pilbon. Sa ulaw. Ay, mga tao isa na sa bangko, magsigaw. Sa social places. Tapos, mamula. Hindi ka na pagkita liwat na. Kapatid. Para mag-flip ka konti. So, take worry seriously. Paano natin makuha mo na ang worry serious? How will we do that? Kaya mo nasabi natin na advice. Take worry seriously. How can it be possible that we will name worry as a serious intruder in our life? You should be continuously thinking that our thoughts should be connected to God. Pwede nga mag-worry ka, tapos sabi ka connected ka sa God. Hindi, pupusin ka sa luwa. Because ang worry, if you are connected to God, it will detach you. Kasi mag-depend ka sa self mo, it will detach you from God. Ang taong na nag-worry, in other words, na-detach na siya sa atin. Number 2, ways to neutralize worry. Number 1, number 2, remember that worry is not from God. Kung isipin mo, if you think that worry is not from God, that is one way of neutralizing worry. Hindi ka sabihin, Panginoon, this is not biblical. Because the Bible is telling us, don't worry. The reason is given because trouble is already filled today. If you put worry, some important things in your life will spell out. Maglabas yan. Maliso ang pirta. Ano ang reason na many times we don't remember that worry is not from God or is from God? What's the reason? Or what's the reason why we forget that to label worry is not from God? Because we become familiar or accustomed, habit na, nanging habit. Kung sabi natin habit, ang part ng isang life ko. But if we consider that God has made our life and worry is not from Him, therefore we can say that we should not be accustomed to it. Hindi na siya dapat normal na part sa life. So, when we become accustomed or we make worry our habit in our life, then there will be trouble next to that. Ano ang daily routine, daily activities ng life? Palagi may worry na. Dapat i-consider natin niya hindi na siya member sa daily activities. Is there time that parang kung regular gani, regular by time ka mag-upo sa table ka mag-eat? It is a routinary na. Morning, mag-eat ka, noon mag-eat ka, evening mag-eat ka. May naman routine, this is the time to worry. Kung muna, mag-break time mo muna, ma-worry ko. So, ibig sabihin, it's not a part of our daily activity. Maybe siguro emergency, may natamo na nag-lead sa iyo to cut your activities and sit for a moment and worry. So it says here, naamangin sino, worry is directly linked to fear. Pagka sa anong kasi sa fear. Pag nag-worry ka, ang sunod sila sa worry, takot. Diba? Hindi una takot, una worry. Shadow muna. Tapos ang worry, fear. Ang fear na delikado. So, nagpapalalo, no? Worry leads to fear. And fear leads to what? Magnam ka na. Wala nga kung ang style ni Sita, hindi
katakot ka kung nagatakot ka, hindi ka pag-isa maayod lang. Nervous Hindi ka, na. hindi ka naisip. Pansyak. Asya ka, hindi ka nakaisip. You cannot think rightly. Na-depress So, ang mind. Worrisome thoughts are not from God, and the longer we permit or allow them in our life, our mind, and ourselves will be pulling away from the presence of God. Kaya, kung sa worry ka ng worry, you are distancing yourself from God. Nag-distansya ka na din sa iyo. Tama na? Ha? The moment you give time to sit down and worry, you are giving a chance for yourself to make a distance. Alintang mo Ginoo. So if we replace the thought, ano kayong word ang common na placement? Why worry when you can still pray? So meaning, alis na ang worry. Eh makapray ka ba? Kung hindi ka na makapray, finish that. Finish the time you cannot anymore pray. Siguro sa communist countries, eh pag-pray ka pag nagkaulo. But you can pray silently and you don't know in your mind. You are already praying. Number 2. Number 3. Consider what Consider what worry worry is is replacing. So ibig sabihin, we can neutralize worry if we consider what are the things that are lost when we worry. Kaya sabi ko kanina, feel that siya, pagpasok sa worry, may maglabog. Ano itong naglabog? Ano itong nawala? Ano itong displaced sa science, no? Ano yung water, no? Kung pagpasok mo sa foreign object, ma-displace na siya. Eh, ma-displace ng water. Ano ito? Ang pangalan sa itong na-displace. So, what are the things we replace when we accept and embrace worry in our life? Ano ang number 1? Faith, Worry. faith, Big worry. Islam. Ito. Worry and prayer cannot go together. Kasi kung sabi ka na, why worry? So when you pray, there's no worry. When you worry, prayer is out. In this place mo, pagpasok sa worry, you can't more pray. Worry ka na lang ang worry. Meaning prayer life is distracted. Kagaya ko sa tao na nag-worry kag naging prayerful. Pusit na sila. Ang tao na prayerful, wala nag-worry. Otherwise, ang prayer mo, hindi true. Worry plays a part of our prayer, and in the end, nothing is accomplished. Kung wala ka nag-pray kaya nag-worry ka, nothing is accomplished. Nothing will be done. So, we are a product of our thinking. Ang worry ba sa thinking na siya, sa mind na? Si Satan, kung mag-attacks sa atin, if Satan attacks us, ang part na gusto niya, our mind. Sabi sa Bible sa 1 Corinthians, muna siya ang stronghold ni Satan. He attacks your mind. Sa leader, pwede ko naman kasasala. Hindi mo. So, isipon mo na siya na magkuhan ka, magluya ka. Ay, hindi mo inisip ang words ng God na ginano ka na. You are already a saint. You are a child of God. Amo na ang effects ng Bible reading, refresh sa Bible kung ano ka, what you are before God as you stand before Him. Remind ka you were poor, now you are rich. You was an enemy, now you are a friend of God. Whereas kung mag-worry ka, pinapalimay niya ka hindi mo mapas. At tinutindog na doon si siya. I-remind niya ka sa inyo mapas. I-remind niya ka kung ano ka before. Kung napangamuyo daw siya. Kung si Pan pangamuyo niya, 1 hour, ikaw, 1 minute lang. So, pag-isip mo sila, ako na gina-inject ni Satan, ako na gina-inject ko sa mind. So, that will lead you to worry.
So, talk to God, hold on to His promises, thank Him for what He has given, and listen to His voice. And then, this worry will be neutralized. Sometimes you can neutralize worry if we consider, sabi natin, in a way, the damage done is small. In number 3, if we consider what worry is replacing us, we are considering what damage can be done by worry in our life. What are the things we lose? Wala mo eh. Kaya nag-worry ka. Ano sabi sa Bible? If you worry, can it add up to the length of your hair? Could it accomplish something? Wala gusto mo magawa. When you worry, nothing is done. It's just damaging to your life. So, anong i-replace? Hinap lang, you spend hours and hours nagtahi ang babae, si Lola, nagpapangantipara. Ang dulo galing sa kiyang na friend, wala na parang siya? Nalakunduhan. Wala nalak. Wala na sira, wala na lakto. Kahit na natin ang butong na, Tanggal ka na yung tas-tas. Tanggal ka na. mauna siya useless. Mauna siyang useless. Nastas ang yapo. Nastas. Pag-worry ka, Na-stress. Bis na naman ah. Na-stress ang baby. worry ka. Isip pa siya kaya isang worry ka. Meron ka rin na buwan? Kaya worry, Seriously. sabihin, don't consider worry as a small thing. Consider worry, number 2, Remember the Lord is not From God. what worry can replace? What worry cause you to lose? Ano nga mawala ka? Mawala mo time, mawala mo concentration, mawala mo prayer life. Number 3, consider. supernatural. Number 4, Supernatural things. supernatural things happens when When we deliberately deliberate to give our words to God in prayer. to give our worries to God. Kasi positive ka rin yan. When you worry, when you give away your worries to the Lord, there are supernatural things that happens if we surrender our worries to the Lord. Kung saan magiging conqueror ka, take man. Yan ang worry ka. So, supernatural things happens. Ano isa? Nauna. Ang peace of God that passes understanding will clothe your mind. Ang term doon sa clothe, doon na siyang jacket. Ang imong mind nga takil Satan, daw naka-jacket, kaya ang pagkatak Satan kalamig, windy. So, mangisay ka. But a person who has been prayerful has a coat to cover his mind from this Satan's attack. So, may supernatural na natabo. Pag give away sa prayer ka, as ang word ka nag-pray ka, naka-coat ang imong heart. So, the peace of God that you cannot understand covers your mind. So, choose to give your worries to the Lord. Anong ginagawa? Anong kinabigay mo sa Ginoo? What do you give to the Lord? What can you give to the Lord? Ano ibigay sa Ginoo? Sa mapili ko. Ano i-give mo sa iyan? He loves to give. He loves to ask you your worries. Bigay mo sa akin. What is the meaning when you give your words to the Lord? Naku, sa Ginoo mo ba ng mga depende? Palimas ang si Alexander ba to? Si Alexander nag-gato sa isa ka place. Tapos sa nagkaplano sila, nakakuha nila ng island. May commoner. Because a common man approached Alexander and said, "Sir, can I ask this island?" Nakikita ako lang island. Nagalit ang mga general ni Alexander. Sino